isa pa palang ano dito, puntahan sa windmill. Best enjoy 360 view of Sierra Madre, see the 27 windmill towers overlooking Laguna de Bay, ideal for photoshoot and prenup. Sa mga ikakasal dyan, okay na okay to. Pwede kayo mag prenup dito. Oo, dyan nga. Ay. Pauwi na sana kami. Kasi nakita lang namin meron pa pala na pwedeng puntahan dito. Kaya puntahan natin siya. Masyadong matarik po ang daan. Nakakahingal. Nako. Pakalaki ng multa pagka naninigarilyo ka, 500. Wow, ito na, mga tol. Wow. Napakaganda naman po pala, oh. Tingnan niyo po. Mas maganda pa sa personal. Kaya punta na kayo dito. Ito na ba yun? Okay na rin na, maganda na rin. Maganda mag-picture.